Ho, ho, ho! Anong wish mo? Ngayong Pasko! Ha, ha, ha! Merry Christmas! Ang wish ko ngayong Pasko, sana... sana lumaki na yung puwet ko kasi wala akong puwet eh. Puwet, nasan ka na? Wow, Tanya! Laki ng puwet mo! Palong-palo! Siyempre, I know, right? Sayaw naman dyan! Like violet! Ang wish ko ngayong Pasko, sana magbigay yung boss namin ng 14th month pay. Uy, Pops! Meron na daw tayo 13 month, 14 month, 15 month, 16 month, 17 month, 18 month, 19 month, 20 month! Wish ko ngayong Pasko, hindi na magbaskil. Oh, parang init! Masisiraan na ako ng ulo. Teka, basang-basa ka pero tuyo kilikili mo. Well, natupad na ang wish ko this Christmas. Ano ba? Wish mo? Hindi na baskil eh. Wow! Yung wish ko nga rin yan. Diba? Para baskil! Congratulations! Akong pangandoy karong Pasko, magkapandisal ang tiyan ako. May pandesal na ako! May pandesal na ako! Ang wish ko ngayong Pasko ay sana lumiit yung mata ko. Kasya ka dyan, oh. Oh my God! Wow, Laika! Ikaw ba yan? Tama? Singkit mo na, ha? Oo. May nakikita ka pa ba? May nakikita ko na. Aray ko! Wish ko ngayong Pasko, sana magkabuhok ako. Yes, party party! Sumasablay, laging may sabit. Kung titigan mo siya ang guwapo sa mga pangit. Pwedeng habulin at pistahin ng dating. Pag nakita mo si Diego Bandido, tiyak mapapraning! Ngayong Pasko, kabisyo, ang wish ko ay tumangkad. Diyos ko, Lord! Buong buhay ko, ang late-late ko talaga. Lagi ako nasa unahan ng pila. Pag cheering squad competition, nandun ako sa hinahagis-hagis. Pag bibili ako ng pantalon sa department store, kailangan magpa-alter. Dagdag gastos. Kaya ang wish ko ngayong Pasko, please, patangkarin nyo na po ako. Gusto kong tumangkad. Ay, thank you po. Natupad po yung wish ko. Tangkad-tangkad ko na. Thank you po. Papakitaan ko itong isang. Hi, Carlo. Wow, Lala! Ang tangkad mo na! Grabe! I know, right? Ganda na! Tangkad pa! I know. Ay, tignan mo pag lumakad ako, friend. Sige nga, pak, daddy long legs! I know, right? Oh my God. Na direct? Baba! Teka lang, sakta pa ako eh. Ikaw dito. Sakit. Pagpanggap to, kala mo, iputer. Wala akong pake. Uy, Kevin, pasa mo nga ako. Pasa mo nga. Arte-arte. Bye, guys! Bye! Bye! Pakap.